Guys, so ito po yung cake tutorial ko for Chanel bag cake. This is a full fondant cake. So this is an order from Miss Dap Dapyang yung name niya sa Facebook. I'm not sure kung ano talaga full name niya. So, hi ma'am, thank you po sa pabalik-balik na order. Maraming salamat po. So, ayan. So, ito ay order para kay Ma'am Yvonne, yung teacher ko nung high school. Siya po ay siya po nag-introduce sa akin or nag-introduce sa cakes natin. So, parang cousin niya po yung nag-order nito. So, ngayon, birthday ni Ma'am Yvonne. So, siya na naman yung in-orderan ni Ma'am Dapyang. So, ayan. Si Ma'am Dapyang mga pala is from US, I think. Then, before, si Ma'am Yvonne yung nag-order sa akin for Miss Dapyang. And then ngayon, si Miss Dapyang na mismo yung umorder sa akin para i-surprise si Ma'am Yvonne. So, thank you so much po. So, dineliver namin to mag-asawa dun sa school kasi gusto niya i-surprise si Ma'am Yvonne. So, ayan. Thank you so much po. Ayan po. Medyo natagalan ko paggawa nito kasi first time ko po itong ginawa. Pero kere lang. Ayan. So, nagkamali ako ng cover. Dapat pala, inuna ko yung front. And then, parang kinaver lang yung parang takip niya sa bag papunta dito sa likod. So, ayan. Hindi ko nagawa. So, pinagpatuloy ko na lang siya. Ayan po. Enjoy watching po. And paki-subscribe na rin po sa mga nanonood. Maraming salamat po sa pagsuporta nyo. First time ko po ito gumawa ng full fondant na Chanel bag. Actually, yung first order ni ma'am is yung full fondant din na drum for her cousin. Again, and then ipinadeliver niya for surprise. Mahilig talaga si ma'am mag-surprise. So, thank you so much, ma'am, again. And so, adjust, cut, then pakinis po ng fondant. Ayan po. By the way, ang easy or ang daling gamitin po yung bendable na ruler ko. Japanese brand, parang Japanese brand yan. Gamit ko yun noon ng yung college ako kasi accept ako ng mga commission na portraits. Then na-stop ako. Then nag-focus na ako ngayon sa cakes kasi nung nag-start ng pandemic, kasi ang cakes, nag-boom. So, yung mga customized cakes, fondant cakes, ganyan, mga 3D. So, ayan po, nag-focus na lang ako sa cakes.
inuna ko lang yung mga black details para hindi madumihan yung mga yung gold. Mga almost 8 hours yata ko na na tapos umaga na. Nag-start ako pagkagabi mga 10 ay hindi pala mga 4 hours lang. Kasi nag-start ako mga 11 PM na eh. Then natapos ako mga 4 or malapit na mag-12 start ako. So, ayan, gumawa na lang ako ng DIY chain niya. Pero nabitin, hindi ko namalayan. Tapos nalagay ko na, so, ayan, pinagpatuloy ko na lang. And then, yung fondant letters, hindi ko tinuloy kasi maliit lang yung ribbon. Hindi siya kasya. So, nag-stamp na lang ako. And then, I put gold color. And then, the date is for, nagkate din ako ng para siyang tela sa chain. So, ayan na po. Yan the finished product. May kulang pa yan yung flower niya. And then, and then the candle.